ah, magsasalita ako dito kasi may usap-usapan na ang mga Ibaloy daw pag pumunta ng Baguio ay halata na na Ibaloy. Sabi ko naman, inisip ko, paano nila malalaman si kaya na Ibaloy kami? Kasi pag may nakakausap ako, pumunta ako dun sa bibili ako ng pantalon. Sabi nung babae sa akin, Ibaloy ka ba? Sabi ko, paano mo naman nasabi na Ibaloy ako? Sabi kong ganun. Pero naisip-isip ko rin, minsan kasi ang mga Ibaloy, pag nananamit, parang madlaw ngay, parang iisa lang ngay yung namin, yung kung paano kami manamit. Kaya siguro nalaman nila, kaya naman nalaman nung sales lady, kung Ibaloy ako. So, okay lang yun. Okay lang yun na sasabihin, Ibaloy ka ba dahil halata sa pananamit namin. Kasi, kung sa pananalita, bata pa kami, nagtatagalog na kami. Mga kalaro ko nga, taga-B nga eh. Kung nagsasalita sila nga, Tagalog naman sila dun. At mga kalaro ko, mga pinsan ko, taga dun. At kung magtatagalog sila, Tagalog talaga. Kaya hindi pwedeng sabihin na kung magsasalita ako, sasabihin na Ibaloy ka ba? Dahil sa pananalita ko, dahil madlaw yung yung boses ko, o yung pananalita ko, o yung accent. Hindi siguro ganun. Pero inaamin ko na yung pananamit namin, madlaw talaga. Kasi nung pumunta ako ng Chungsan minsan, kasi galing ako ng Itugon. Nung pumunta ako sa Chungsan, sabi ko dun sa sales lady, namimili ako. So lumapit yung sales lady sa akin. Sabi niya, Kuya, para sa'yo ba? Sabi niya. Iniisip ko, ba't niya alam na ang trabaho namin ay nagsasayo na kami mga minero? Sabi ko, hindi ba't mo sasabihin para sa'yo? Para pasyar. Sabi ko ganun. Para pasyar. Ba't ko gagamitin yung bagong Levi's sa pagsasayo? Kaya ko nga bibili para pag sinuot ko yung Levi's at para hindi masyadong halata yung di ba, yung para hindi nila ako i-judge na Ibaloy ka ba? Kasi naka-Levi's ako, maganda. Kailangan pagandahin ko yung hindi na ako magchichinilas na pumunta ng Baguio para hindi nila makalata na ako ay Ibaloy. Ganun ang gagawin ko. Natatawa dit ako din din Ibaloy at magtagalog sila mamadlaw ay sila ay Ibaloy. pero kami pag magsalita kami hindi naman madlaw na kami ay na kami ay tantanay. Kaya natatawa at adi ako. Pumunta ako sa Jollibee nung isang araw at nag-order ako ng french fries adi. Noong dumating adi yung french fries adi nagulat ako kasi patatas at gayam adi. Patatas din pala yung french fries. ang ulam ko bago ako umalis ng bahay adit, patatas. Kaya pagdating ko din sa Jollibee adit, patatas mo't lang din yung na-order ko. Kaya natutuwa adi ako. Kaya nasabi ko na nagulat adit ako nung makita ko yung order ko ay patatas mo't lang gayam.
Hello, agyaman akmanan iti anusyo kan iti orasyo nagbuya din na video tayo. Sapay kumata hang kayo maumumang agbuy-boy iti video kan sapay kumata medyo tulong basit paki-like, paki-share no naparagsak da kayo. Ket agyaman akmanan ti orasyo nagbuya iti video. Thank you. Da kayo ti idol. For sayote. Salamat.